If naa mo wish karong Christmas unsa? What do you like or love about me? Sa tingin nyo, forever ang kabayan? Hello everyone! Okay, so good. Welcome to Ikat's Vlog! Hi! Ayan I'm na Diva. ang bisita. O, kagignan mo yun. Pagpain na lang, oh my God. Mga sikat na vloggers sa Netherlands. Uy, sa tingin mo. Inday Val. Oh. It's yan. Ayan, magulat ba pag sabihan na introduce? Magkakain kami. Almost Mag alas 12 na. 11:45 na ng Ang gabi. mga bata, ang tagal matulog. And ngayon mga guwaps, habang kumakain, meron kaming question and answer portion. Kasi walang nagtatanong sa inyo, kami na lang nagtanong. Ayan naman. Call a friend. Kami na lang magtanong sa bawat isa. I would like to thank also my sponsor. Ako mga Wow! Oh my God! Char. Sponsor na ako sa Nina. Char, akong pajama day. Ooh! Bongga! Uy, AliExpress. Ha? AliExpress. AliExpress ang sponsor naman. Salamat kayo. Ano pala yung in this video, Bisaya vlog. Bisaya only. Bisaya only. Bisaya only. Lisod ka ay. Ay, ang hirap magbisaya. Char. Bisaya lang. Ano yung sabi sa TikTok? Yung sabi niya na, hindi na ako makapagsalita ng Bisaya. As in, nakapunta na ako sa Manila. Dito na ako sa Netherlands. Ang hirap talaga mabisaya na. Yung accent, hindi ko na talaga maano sa... Nasa TikTok yun, viral yun. Yung babae na yung magbisaya. Tapos yung accent niya Bisaya. Oh, yung accent niya Bisaya. Parang ako din. Nahirapan na ako sa magbisaya. Uy, sa magbisaya. Nahirapan sa kalisod. Ako parang ayaw ko na magkamay. Ay, kasama din yun doon. Hindi na ako sanay magkamay. Hindi na marunong. Hindi na marunong. Ay, Day. Question, Day. Sino ang una kong bigyan ng question? Uy, magbisaya. Ay, Bisaya Paano pala. kung- Ay, Wait lang. Paano kung mag-Tagalog? kung ano ba today? With that twist. Lipstick kung today. Nakit. Ano, ikaw may tagbaliw. Ako ganda lipstick ba? O, kuabe ako lipstick. Matte lipstick. Bain na uy. Ay na lang, sunod na lang. Ay, Pagkatulog bitaw ta. Makeup. Ayaw, uy, kaya maglaw ka sa bita dahil. Masira ang skin. Huwag na lang. Bukas na. Okay. Sino first mag-question? Ito yung question ko. Simple lang to na questions. Ginaya ko na to sa... Ay, Bisaya pala. At Bisaya. Lagi mo. Ayan o, yan na. Nakalimutan na magbisaya. Ay, magbisaya na pala. Sorry. Magbisaya, pero yung ano... Ay, ang akong question Tagalog, then i-translate. Sige, na akong question. Tagalog, ano yung love language na ginagawa ninyo mag-asawa pag umaalis kayo ng bahay? So, pag-translate, unsa inyong gibuhat Love lang. mag-asawa sa inyong mag-asawa ba Bisaya na? Pag isa ang Mag-asawa. umaalis. Pag ang usa sa inyo ha mualis sa balay ba muhawa sa balay mo lakaw. Nailakaw ang isa. Unsa pa inyong buhaton? Unsa inyong ginabuhat? Kami answer doha. Para sa inyong duha. Mukis. Oh. Mukis na si Dudong. Si Dudong. Sarapit mo kiss. Kiss sa Simon. Ni Inday Val. Actually, mga Inday, hindi ako sanay kasi hindi naman ako ganun sa Pinas. Kaya lang, mga tao dito, di ba? Sanay sila na ganun mga Inday sa parents nila. Sa kanila mga asawa. Anad na sila mga Inday. Kami naman, minsan. Hello, Kiss, Bisaya. minsan dili. Dili consistent dai. Dili consistent. Ano lang. Sige, kaduha. Are you happy at this moment of your life? Yeah. Very, very, very. Wa, pagka na ko translate. Happy are you? Translate pa. Happy ba mo sa
sa mga estado sa inyong kinabuhi karon. At this moment good karon. Oo, happy ko. Happy ta dai? Happy ko. Happy na jud dai? Totally happy? 100%? Wow. Kaya wala ko'y, No doubt. wala na ko'y kanang isipon na, masa ka akong kinabuhi. Oy, naalang ko dire sa balay, kay naanak ko'y trabaho. Tapos, Wow! Yan lang pala ang you complete me. Yun lang pala yun ang you complete me. at saka si Miner, kay Wala. support man siya. Ang support ka. Yun, importante. So, bisag unsang kabuang pang support na lang siya. Support na lang. Ako din, happy din ako mga Inday. Kaya dahil. Plus, di ba, may Inday gamay na ako, may Dudong gamay pa. Wow, complete. Tapos, support, very supportive sa lahat. Sa vlogging. Nabiba ka. Amo diri, butang ba. Tapos na po da. Coronavirus. Imagine, gihatod mi dire, di ba? Para lang makapag-vlog. Para na makapag-vlog. Last question. What do you like or love about me, Char? Kung siya, Bisaya, unsa imong unsa inyong nagustuhan sa ako Wala. Baka kayo batasan. Kabalos Unsa ba? Wala. Ang hirap jud ng question ha. Wala na kaming Char. ibang wala kaming hindi gusto sa kanila. Wow, drama kayo. Showbiz, vlogger style. Taga-premium. Vlogger jacket, sir ha. Grabe kayo. Gibawi. Gibawi ha. Kung ano siya, very true. What you see is what you get. Love it. Nasa yun ang lahat. Wow! Sige, kanta na dahil. Nasa iyo na ang lahat. Minamahal kita dahil wagas. Yun pala yun. Okay, maura to akong question, mga Inday. Maura to. No? Ako na-upload ko. Ikaw na dahil, si Kan. Sana. Andam na siya. Nagsuwag ko ganiyan. Andam na dahil. Ingon siya, Abi na bagsak. Kanang, di ba kabalo mo na ang mga bata dire sayo mag-uyab-uyab mga Inday. Since ako alalaki, ilaha mga babae, if maabot ang time to shine ni Sofia and Chloe, unsay age ninyo tugtan sila manguyab-uyab. Kadiri mga Inday sayo, di ba nakakay stepdaughter? Wala, wala. Unsay ilad? 11. Si mga Inday, yung stepdaughter na ay uyab. Wala na sila. Pero, nag-uyab. So, ikaw, Papi love man na. Para sa ako, Crush man na, 11. para sa ako ka ng pag 18. Pero, imposible na. imposible siguro na sa 8 mo, Inday. Mga 16 siguro. Nag-reason akong question. Ako anak nga. Wala, 3 years old pa. Maguldingas natin. Nag-sabi. Then, ariat kayo. Kilig-kilig na. Bitaw, ambot lang. Nag-make up. Nag-make up na. Bitaw, ambot lang. Papilap, ambot. Og ako po, nindaan po siya ko, anak, sa'yo siguro po ko. Pero, kung kanang mamsita sa balay, anak, ignon lang siya permi nga. Okay lang manguyab, pero sa balay lang, ha? Dili, mag-ariat-ariat sa tawas. Anaon lang. Open ba? Open lang. Dapat Kay- limit. Pero most of dito mga open mga Inday. Di ba? Di po nalabiyag open ha nga. Musa ka sa taas, dito matulog. Ay, dili. I mean, open ba na kabalo ang parents na uyab sila. Grabe, seryoso kaya mga question. Oy! Grabe. Okay. Second question. Para dili serious. Kadugo. If naamoy wish karong Christmas, unsa? Bongga. Wish na ako. Christmas. Makauli. Muli di ko Christmas. Pero, malabo yan, malabo.
Na uli mo to nagsugot mo si Eric. Kaya lang, malabo. Nag-iskus Eric? Karon anong gatod mi niya? Tumbot ni Chloe. Pero malabo na. Ay, malabo. Lisod. Malabo. Malay na lang dai kay wa pa ka nagpa-vaccine dai. Niya. Hindi ka uli. Hindi ka uli. So yung wish niya, I wish na si Ikat magpa-vaccine na. Ang wish ko. Before mo to pala yung wish, vaccine muna. Vaccine muna. Hindi ka uli. Kauli dai. Uy, sa Philippines karon dai. Naanap po dai. Dalawang vaccine, dili wala ni quarantine. Oo. Maumali ako sa iya ha. Yan no, saan mo pag-uli? Saan mo pagsusi aeroplano? Asa kay butang. Imali ko sa iyo, Ay, hilak dai. Ako ilong. Ang gila kung takaday. Ang gila kung taka para sa vlog ba? Piskan na. Na-touch ko sa mga question na. Pwede ka pistol. Naoy. Una, sino ang sikat na vlogger ang sa NL, Filipina, Agay! vlogger ang gusto niyang makulab? Pinakasikat dito, number 1, si Inday Garnet. Gusto ko siyang gusto na ko siyang collab kay pareha may mga Bisaya, di wala pa mi nagkita. Doon lang mi dire sa Netherlands, pero hindi pa namin siya nakita. So, yun yung pangarap ko. Si Pinay in Holland, si Cecil sa Pinay in Holland. Yan yung mga sikat dito. Si Inday Zale. Tapos Inday Sally yung tatlo. Yan yung lagi naming lagi Pinapanood namin. Pinapanood namin tapos Pero si Inday Sally, nakakaano natin, diba? nakakachika namin si Inday Sally. Mabait yan si Inday Sally. So baka next year baka i-meet namin si Inday Sally. Yun, madali lang yun. Bet mo ba kaming mga friend? Bet mo ba kaming mga friend or bet mo ba talaga kaming maging friend? Gisumod na ko sa ilang mga nawa. Ako yung nakakasawa na. Kakasawa na 3 years na kami. Friend ha, 3 years na jud ha. Sa gunso na, 3 years na. Kakasawa na 3 years na may magkaila, oy. Yung pa, gagmay pa yung among mga anak. Magkaila na hanto, siguro maputi ang buhok, ani. Pero joke lang yun ha. Hindi nakakasawa, of course. Kaya kasawa, kulang. Kulang siya, kaya nga karon 2 nights yung aming overnight. 2 nights na. Last time, 1 night lang sa amin. Tapos, ngayon 2 nights. Next time, ilang ngayon 3 nights. Sa amin na next time. 3 nights na kasi malayo. Ano sa Mayo? Sa Ilabal, 1 week. 1 week kami doon. Grabe. Kaya ba yun? Kahit 2 weeks si Wibi wala, di ba? So 1 week kami. 10 days. 10 days. Oh, May hiking si Wibe sa amin. Kaya pwede kaming doon. Magtagal. Sa tingin niyo, forever ang Kabayan? Of course! Joke man of course naman. Higi. Paningot ko sa mga question ha. As in, nagkapilang ko. Paningot ako, wala pa yung wine. Grabe dahil. Murag hot seat ha. Hot seat jud. Pero, naman, friendship, permanente. Kahit walang vlog-vlog na outside sa outside sa YouTube. Talagang napagkasundo na namin na magkita for the kids also kasi gusto nila na gusto nila yung bonding. Gusto na mo mag-close silang 3. 4 na, may kaming isa. So habang lumalaki na nila yung parang saya. Isa man, ginikanan. Pinagmulan. Race ba nila? Gigikanan. Pinagmulan. Gigikanan. Bisaya ba talaga? Uy, lisod kayo magbisaya, Judah. Lisod na. Okay, last. Naapa ko last. Uy, may pahabol. Habol. Saan man tayo? Na-attract ka na ba sa ibang lalaki, maliban? Dito? Maliban kay Yan or kay Baby? Hindi. Grabe naman. Wiki naman na, uy. Hindi ako na-attract. Ikaw sa akong pagkaon. So meaning na-attract siya mga Inday. Na-attract lang, pero for your eyes only lang, diba? Attract naman na. Dili man na mo magunitan. Isa na mo pwedeng asawa. Makita lang attract. Attraction sa
artista. Hindi ako na-attract eh. Kaya mga gwapo sa TikTok, mga sexy, mga artista. Ay, hindi na ako ma-attract kasi may James Bond na ako. Continue dyan. Ako, naman po kay Kevin Costner, pero nindot po tanawin si Kuan, si Richard Gere, gwapo po si Richard Ikaw. Gere. Gusto ko ng matohan. Siyempre, hindi natin papalampasin to. Hindi ha. Oh, gusto mo, na-attract ka ba? Na-attract ka ba sa iba? Nakasya ka ba sa iba? Kaya na-attract pa ni kay bata pa ni. Siyempre naman. Wow! Mga Korean. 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 Yung mga Sa cookies, Squid Game. Sa Squid Game man di ay. Dahil sa Squid Game. Squid Game. Tapos umana ko kaon ay duha ka mais ako Tapos wala lang ko ning banat og rice kay you know. Grabe, busog kay ko. Grabe, thank you sa pasabaw. Ay, ang wine bag, muragihin mo na akong tubig. Giuhaw ko. Lamay man siya dahil. Giuhaw sa mga question. Sige na, babe. Pros na. Kuan siya mga day. Tamis siya nga wine. For a better and Mura nag-New Year. what's that? For kabayan. For a better friendship. better friendship. 2.0. Sa aming vlog. More subscribers and Don't viewers. forget to subscribe. Wish ko lang. Sabi lang, Wish. Take me back. back. mo yun na biyot na tutik. Pareho ka na. Okay. Wala nag-iusap. Gi-passion. Wish ko lang. Hoy, dili ba yato wish atong team song? I can live. Wala pa nag-iusap. Gi-ilis. Pagdating na. Ay, na ba? Uy, ilisa na lang pagdating. Ilisa na lang. Uy, ina na mo vlog. Pangarap ka na lang ba? O magiging katotohanan pa? Bakit nawala na ang viewers? Itawa na lang na. Uy, ina na mo vlog. So that's it mga guwaps, ang aming question and answer. Sana nag-enjoy kayo. Nag-enjoy din kami. Sa kakakain, Uy, nag-enjoy Bisaya. ako. Uy, Bisaya. So, malimtan. Tingnan nyo ha. Ala? Bisaya, uy. Ano ba din? So ayan. First word pa, mali na. Napuno na ato na ako lipstick. So kana lang mga guwaps ang among vlog karon. Unta Na-enjoy mo. sa among video karon. Thank you. Daghang salamat. Daghang salamat. Bye. Shout out mga Bisaya. Waray, shout out po. Ayaw kami mag-subscribe sa Siyempre. Mga kapuwaray nun. Ay, bista. laban mga waray. Ay, dalawa sila luping ko.